Ramirez, Nar and Laarni Castro and family, Leonora Villorente, Ferico and Marlene David, Canimo family, Michael Camacho and family, Salvador Guansing, Edmar Narciso and family. Pasasalamat sa kaarawan ni na Cap Alvin Carpio, Sarah Singh, Ernesto Canimo, and Adelaida Manalili. Para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Juan, Leonora, Catherine, Encarnacion, Romeo, Lucia, Federico, Ronald, Simiano, Ernesto, Saturnina, Siriaco, Jason, Ariel, Marieta, Brigido, at Father Aris. Salamat po. Magsasabay po ang lahat.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Maginigilo kong kapatid, aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating kang tagapag-anyaya na ama makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama upang ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang maibigay mong pagligap ay siya nawang mauna at sumabaybay sa amin upang manatili kami nananabik sa pagdating ng iyong anak. Makamtanawa namin ang iyong pagtataguyod araw-araw at ang kaganapan ng lahat ng ito sa piling mo kailanman. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, ayon sa katarungan at laging matuwid ang inyong gagawin. Ang pagliligtas ko'y di na magluluwat, ito ay darating. Ito ay mahahayag sa inyong paningin. Mapalad ang taong gumagawa nito.
Ang anak ng tao, ang tuntuni ito. Ginaganap niya ang marapat na gawin sa araw ng pamamahinga. Sa gawang masama, ang kanyang sarili iniiwas. Di dapat sabihin ng isang dayuhang nakipagkaisa sa bayan ng Diyos na siya'y hindi papayagan ng Panginoon na makisama sa pagsamba ng kanyang bayan. Ito naman ang sabi ng Panginoon sa mga dating dayuhan na ngayoy kabilang sa kanyang bayan. Buong pusong naglilingkod sa Kanya, nangingilin sa araw ng pamamahinga, at matapat na nag-iingat sa Kanyang tipan. Dadalhin ko kayo sa Sion, sa aking banal na bundok. Ipadarama ko sa inyo ang kagalakan sa aking templo. Tatanggapin ko ang inyong mga handog, at ang templo ko'y tatawaging bahay dalangina ng lahat ng bansa. Ipinangako pa ng Panginoon sa mga Israelitang ibinalik niya mula sa pagkatapon, na marami pa siyang isasama sa kanila para mapabilang sa kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. O Diyos, pagpalain kamit kahabagan, kami Panginooy iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Nag-aning mabuti ang mga lupain. Pinagpala kami ng puong Diyos namin. Ang lahat sa amin iyong pinagpala. Naway igalang ka ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Parangalan po natin ang mabuting balita. Halina't kami dalawin, kapayapaan mo'y dalhin upang umiral sa amin. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, "Nagpasubo kayo kay Juan at nagpatotoo siya tungkol sa katotohanan. Hindi sa kailangan ko ang patotoo ng tao. Sinasabi ko lamang ito
para maligtas kayo. Si Juan ay parang maningas na ilaw na nagliliwanag noon at kayo'y sandaling nasiyahan sa kanyang liwanag. Ngunit may patotoo tungkol sa akin na higit sa patotoo ni Juan. Ang mga gawaing pinagagawa sa akin ng Ama at siya ko namang ginaganap, yan ang magpapatotoo na ako'y sinugo niya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ayun, maganda po bang umaga ninyo? Maganda ba yung katabi nyo? Ayun, ha? Dahil may napansin ako doon sa may dulo-dulo doon, no? Yung nagsisimula tayo ngayon ng ating simbang gabi. Unang araw. At isa sa napaka-importanting bagay na dapat natin maunawaan ay ito. Bakit gabi? Sa bagay madaling araw na, no? Pero bakit madilim? Anong saysay ng dilim pagkatapos kailangan natin gumamit ng ilaw? Hindi ba pwedeng umaga na lang tayo magsimbang gabi? Ano po, isa sa pinaka-importanteng bagay ng ginaganap sa gabi ay yung pasapit na liwanag. Kaya binati ko kayo ng isang magandang umaga. At kung dadagdagan ko, sabihin nyo, kapatid, you are the sunshine of my life. Ha? Babatiin niyo ba yung katabi niyo ng ganon? You are the sunshine of my life. Siyempre hindi, no? Pero bakit sumikat itong katagang ito at ginawa pang kanta? No? Kayo po, yung mga may edad na rito, siguro naalala niyo yung kanta na yun. You are the sunshine of my life, no? At nakakapagtaka, yung kumanta na yun, kung kilala ninyo, anong kinalaman niya sa sunshine? Kilala niyo po ba kung sino kumanta nun? Meron po bang pwede magsabi sa akin? Pwedeng humula, baga manalo kayo? Wala. Ang kumanta po nun ay si Stevie Wonder, no? At si Stevie Wonder ay isang bulag. So, paano mo masasabi na alam niya kung ano ang liwanag kung hindi niya nakita, hindi niya naaninag? Ngayon kinakanta niya yun, you are the sunshine of my life. Kayong mga may jowa dyan, no? Nabanggit niyo na ba sa jowa niyo, ikaw ay luningning ng aking buhay. Kung kayo mismo hindi mo nakita, hindi mo naranasan, ano ba talaga ang kaliwanagan? Ngayon po, maliwanag ang ating simbahan. No? Maganda ng simbahan nyo, lalo pang pinaganda ng palamuti na pag sa gabi, lalo itong titingkad ang ilaw. At mamaya po, 4:30 na, nagsimula tayo, maya-maya, makikita nyo, sisibol na ang liwanag. At ito ang dahilan, bakit sinisimulan natin ang ating araw sa kadiliman, madaling araw, habang tayo nag-aantay na unti-unting sisikat ang sunshine. Sa ebanghelyo na atin narinig, no? Pumunta ang mga alagad ni Juan sa Panginoon at pinangangalandakan nila na si Juan ay nangaral para sa pagsapit ng Mesiyas, ang isinugo. At sa lahat ng pangangaral ni Juan Bautista ay parating niyang sinasabi ang katotohanan nitong isinugo. At sinagot ng Panginoon, tama yun. Pero marami sa inyo ang nag-enjoy doon sa katauhan ni Juan Bautista. At ikinumpara niya ito sa isang liwanag na saglit na sumibol, nasiyahan tayo at para sabi natin, doon na lang tayo. Pero nakalimutan natin, si Juan Bautista ay hindi ang liwanag. Hindi siya ang superstar. Hindi siya ang dapat magningning. Kundi sino?
ang Panginoong Jesus. Pinaghahandaan niya ang dadaanan niya at kaya tinuturo niya, ayun ang kordero ng Diyos. Ayun ang ating inaabangan. Ang liwanag nakakatuwang pagmasdan. Ako kanina lumabas ako dito, tuwan-tuwa ako doon sa labas, no? Kasi punong-puno ng Christmas light. At ito ang katangian ng Kapaskuhan dito sa Pilipinas. Maningning sa mga ilaw na kumukuti-kutitap. Iba-ibang kulay. At tayo natutuwa doon, pinagmamasdan natin. Pero nakalimutan natin, ang ilaw na yon, isang araw, mapupundi yan, mamamatay yan, at hindi na sisikat, hindi na magliliwanag. Ngayon babalik tayo sa kadiliman. Itong sinisimbal natin simbang gabi, isang gawain na mayroong kasiguraduhan. Sinimulan natin to ng kadiliman ng ng gabi, at maya-maya, kita natin sa pagsapit ng Kapaskuhan, sa pagdating ng Kapaskuhan, sa pagdating ng Panginoon. Tayo'y nasa kadiliman ng kasalanan at inaabangan natin ang liwanag na hatid ni Kristo. You are the sunshine of my life. Kung hindi nyo naranasan ang kaliwanagan, hindi nyo masasabi na ikaw ay liwanag ng aking buhay. Bakit ka naging liwanag ng aking buhay? Kasi ikaw ang nagbigay ng liwanag sa akin tatahakin. Mahirap maglakad sa kadiliman. Natatakot ka. Wala kang kasiguraduhan. Baga isang araw sa paglalakad mo, bigla ka nalang matisod, mahulog sa bangin dahil wala kang makita. Sa paghahanda natin itong 4 na linggo ng Adbyento, at itong ang sinimulan natin ngayong umaga, ang simbang gabi, ang 9 na pagnonobena, paghahanda sa pagsapit ng liwanag ng ating buhay, ang Panginoong Hesus. Naway ito'y maranasan natin sa ating buhay. Naway makita natin ito sa ating kapwa, upang sa ganon sila din ay magsilbing liwanag sa atin, at tayo rin sa liwanag ng Panginoon ay tutulong sa iba na kahatakin, buhat sa kadiliman ng kasalanan, patungo sa kaliwanagan ng ating Panginoong Hesus. Unang araw pa lang ito, ha? Marami kayo. Meron pang 8 araw. Siguraduhin nyo lang na ang sinimulan nyo, kaya nyo tapusin. Huwag simula lang. Pagkatapos, babalik kayo sa pang-9 na araw. Alam ko mahirap. Mahirap gumising yata na madaling araw. Mahirap yatang maging consistent sa ating ginagawang mabuti. Siguro, gagawa tayo na mabuti, 1 araw, 2 araw, pagkatapos balik ulit sa dati. Bakit hindi natin itong gawing, itong sinimulan natin ay isang gawaing nagpapatuloy. At magpapatuloy hanggang pagkatapos ito. Dahil sa pamamagitan nun, meron totoong pagbabago na magaganap sa atin. Hindi ningas kugon lang, no? Biglang bubulwak ang apoy, tapos maya-maya mawawala. Huwag sana tayo maging ganito sa ating paghahanda sa pagsapit ng Kapaskuhan. Pasiglahin natin ang ating pagnanais na maging matatag sa ating gawaing mabubuti. At upang sa ganon, ang Paskong sasapit ay hindi magiging Paskong 1 araw lamang at Paskong gaganapin minsan sa 1 taon lang. Kundi ito ang magiging motivation natin sa pamumuhay at pagharap sa lahat ng hamon sa buhay, araw-araw
sa buong taon. Dahil sa pamamagitan nun, hindi na tayo maghahagad sana Pasko na. January pa lang, nakatingin na doon sa bear. Kasi nag-enjoy nung December. Bakit? Kasi ang daming regalo na tanggap. No? Nakatanggap ng bonus, nakatanggap ng 13-month pay, nakatanggap ng pakimkim sa ninong, sa ninang. No? Ang daming pagkain, no? Ang daming mababait na tao nagbibigay. Doon nahirati. Natapos ng Pasko, wala na. Balik ulit sa dati. Kaya sabi nga doon, sana Pasko ulit. January pa lang, nakatingin na doon sa bear. Excited sa Pasko. Ano ba ang nagpapasaya sa iyo sa Pasko? Itong mga bagay na katulad ng sinabi ni Jesus, saglit lang kayong nasiyahan. Tinuturo sa atin ni San Juan Bautista ang Panginoon at hindi siya. At doon tayo mag-abang ng liwanag na hatid niya. Doon tayo magalak sa pagsapit niya at hindi sa mga bagay na paimbabaw lang at mawalang kabuluhan. Mga ginigilo ko mga kapatid, naway itong Pasko na to ay totoong maging tunay na Pasko sa inyo. At wag itong maging Pasko na taunan lamang natin ipinagdiriwang. Hilingin natin sa Panginoon ngayong umagang ito ng inyong pasisimulan ay sana'y magkaroon ng tatak sa inyong puso, sa inyong buhay. Upang sa ganon, pwede niyong kantahin kahit February, kahit March, kahit April, na sana'y Pasko araw-araw. Ito ang hatid sa atin ng diwa ng ating nobena sa pagsapit ng Kapaskuhan. Inialay natin sa Panginoon ang ating mabubuting hangarin, higit sa lahat, ang mga kahilingan natin na sana pagkalooban tayo nito upang higit tayong lumago sa ating pamumuhay bilang mga Kristiyano at maging tagapagtotoo ng katotohanan, tagapagpatotoo na si Kristo ay naparito upang maghatid sa atin ng liwanag sa ating buhay. Amen. Magsitayo po ang lahat. Mga kapatid, sa pagsisimula natin ng simbang gabi, idulog natin ang ating mga kahilingan at pangangailangan sa Panginoon na may puspusang pag-asa at pagtitiwala. At sa bawat kahilingan ay ating itutugon, halina, Panginoong Hesus, sa aming piling. Halina, Panginoong Hesus, sa aming piling. Para sa inang simbahan, naway matugunan niya ang panawagan ng Panginoon para sa pagbabago, alinsunod sa liwanag ng Ebanghelyo, upang siya'y naging inspirasyon ng sangkatauhan. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Hesus, sa aming piling. Para sa Santo Papa, ating obispo at lahat ng mga pari, naway tulad ng mga propeta noong araw, ay maipaalala nila sa atin ang tunay na dapat pahalagahan. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Hesus, sa aming piling. Para sa lahat ng Pilipinong nasa ibang bansa, naway ipagdiwang nila ang ganitong nobena ng taimtim at may pagmamahal kay Kristo sa Eucharistia. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Hesus, sa aming piling. Para sa lahat ng walang trabaho, walang tirahan, may sakit o nagdurusa, naway pukawin ng simbang gabi ng matibay na pag-asa para sa lubusang pagbabago. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Hesus, sa aming piling. Para sa mga pamilyang Pilipino, lalo na ang nahaharap sa iba't ibang pagsubok,
Naway ang simbang gabing ito'y maging bukal at kadluan ng kagalingan at lakas. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Hesus, sa aming piling. Para sa ating lahat ngayong taon ng jubileo, palakasin nawa nito ang ating pananampalataya at matulungan tayo na makilala ang Panginoong muling nabuhay sa ating pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Hesus, sa aming piling. Panginoon Jesus, itulot mong ang simbang gabing ito ay maging panahon ng taimtim na pagbabagong spiritual. Naway maganap kaming makapaghanda para sa pagdiriwang ng iyong pagsilang, ikaw na nabubuhay tagahari, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahandog ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming mga panalangin at alay. Sa anumang kakulangan ng aming abang nakayanan, naway ang pag-ibig mo ang magbigay kapupunan sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng mga propeta, ng lahat ng mga propeta, bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din na lahat na mapumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kay isa na mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, kay isa ni San Jose na kanyang kalis-lisang esposo, kay isa na mga apostol at lahat na mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili ng manakagagay na utos at turo ng mabathalang aral, buong pag-ibig natin ipahayag ang Ama namin. Oh
Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. O Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayin mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo lahat. At sumain niyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Narito, mga kapatid, si Jesus ang Kordero ng Diyos. Narito siya nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tatanggap sa Kanya sa banal na sakramento. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Di ba't kay saya dapat ng Pasko kung bawat pamilya'y buo? Kaya't idalangin natin ang bawat tahanan bago sumapit ang Pasko. Panginoon, halina at pumarito ka. Sagipin mo ang bayan, ikaw ang pagkasagabay ng mga mahihirap. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Ako'y gulo na nga ng mundo, hirap, sakuna at lungkot. Kaya't sama-sama tayong manalangin dahil darating na ang Pasko. Panginoon, halina at pumarito ka. Sagipin mo ang bayan, ikaw ang pagkasagabay ng mga mahirap. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Di ba't kay saya dapat ng Pasko kung bawat pamilya'y buo? Kaya't idalangin natin ang bawat tahanan bago sumapit ang Pasko. Panginoon, halina at pumarito ka. Sagipin mo ang bayan, ikaw ang pagkasagabay ng mga mahihirap.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa iyong banal na salo-salo, ay turuan mong kumilala sa layunin ng iyong mga nilikhang bagay na dapat namin gamitin upang kami ay sumapit sa iyong piling sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bago ko po igawad ang pagbabasbas para sa pagtatapos ng ating misa sa unang araw ng simbang gabi, ay pinapanawagan ko po ang lahat na makibahagi dito sa pag-ambag para sa second collection para sa Vicarial Youth Ministry at Paris Youth Ministry po natin. Kumakatok po ang ating simbahan para sa pakikibahagi nyo sa maliit na inyong maiaambag para po sa gawain ng ating Vicarial Youth Ministry at Paris Youth Ministry. At ang panghuli po ay ang inyong handog para sa ating gaganapin na pag-Christmas sharing. Ang naka-assign po ngayong araw na to ay ang fruit cocktail po, no? Kaya maghanda kayo ng inyong fruit cocktail para ihandog po sa atin sa misa. At ako po ay si Father Michael Mata. Nakalimutan kong bagitin, no? Ako po ay isang religious priest ng Sons of Holy Mary Immaculate sa Parañaque. At ako po ay naimbita rito para tumulong kay Amon Sinon na magmisa para sa 9 na gabi ng simbang gabi. At na malugod ko naman po tinanggap. At ako po ay masaya na naging bahagi ng inyong paghahanda, lalo tigit dito sa parokya ng Nuestra Señora de la Merced. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Naniniwala kayo ng anak ng Diyos ay nagkatawan tao sa sinapupunan ng Birhen Maria. Naway magtamo kayo ng galak at kapayapaan sa kanyang pagsapit, sa kanyang pagsilang. Amen. Amen. Iniligtas kayo ni Kristo sa pamamagitan ng pagtupad sa plano ng Ama. Kayo naway maging masunurin mga anak tulad niya. Amen. Amen. Isinilang si Kristo upang dulutan ng biyaya at kapayapaan ang sangkatauhan. Puspusin niya nawa kayo ng kaloob na walang hanggang buhay. Amen. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo ay manaog nawa at manatili sa inyo magpasawalang hanggan. Amen. Tapos ng pagdiriwang na banal na misa, humayo kayo taglayin ang kapayapaan ng Panginoon. Salamat sa Diyos.